Alam ninyo, kayong mga kabataan, hindi ninyo natatandaan ang nangyari sa kasaysayan ng ating bansa bago mag-martial law. Noon ay kasagsagan ng communist movement. Ngayon, kung hindi idineklara ni Presidente Marcos ang martial law dito sa ating bansa, noon, marahil ngayon ang naghahari sa atin ay si Jose Maria Sison. At tayo ay naging kagaya ng Cuba at kaya North Korea. Yan ang pinakamalaking legacy niya sapagkat pinigil niya ang pagiging komunista ng Pilipinas. Sino pong presidente nyo dito sa Lima? Sino ang presidente nyo? Ito. Asan? Turo mo. Turo mo. Hindi yan eh. Siya may... Ano, kumusta yung pamumuno ni Pangulong Marcos noon? Ay, nabutan ko na yan. Kumusta? 25 anyos na ako noon eh. Kumusta yung pamumuno niya? Ha? Kumusta yung Maganda. pamumuno? Alam mo, sa totoo lang, yung pangyayari nung panahon ng martial law, ginawa lang yan ni Marcos para makontrol niya lahat ang masasamang elemento na gusto magpalubog sa Pilipinas. Tulad ni Ninoy Aquino, tulad ng mga ano na yan, mga komunista na yan, si Joe Masison. Ayan ang mga nagpaano rito. Kaya ginawa niya ang martial law para wag lang matuloy yung pagpungkam nila rito sa Pilipinas. Ano masasabi nyo? Si Pangulong Marcos daw may pakana dun sa pagkawala ni Ninoy. Totoo ba yun? Ay, hindi. Hanggang ngayon, hindi pa nila nalaman kung sino nagpapatay. Hindi ang presidente na nagdaan sa kanila. O, 30 taong may get ang lumipas. Walang nakaalam kung sino pumatay. O, dapat nalaman nila nung sila pa nakaupo. Mga gunggong yan eh. Ang nakikita nila, yung mali ng iba. Pero yung mali nila, hindi nila nakikita. Pinalalaganap nila yung maling mga balita. Kahit na nung sa araw ng martial law, talagang ibinuhos sila ang focus sa masamang isipan ng tao. Binukos nila sa masamang isipan ng tao. Pinalaganap nila masama si Marcos. Kaya sabihin na natin, may nagsasabi na masama sa kanila. Pero sa amin mabuti. Diba? Sa kanila lumalaban sa gobyerno. Ilang lugar dito sa Caloocan ang talagang nabiyayaan ni Marcos sa pamamaha. O, yung bagong silang, Marcos yan. Karamihan sa Kamarin, Marcos pa rin. Kaya ang Marcos, sabihin na natin, 10% lang dito, hindi Marcos. Yung mga mayayaman na yan. Pero lahat halos ang mahihirap dito, puro Marcos. Sila lahat ang nagpalaganap dito. Sila ang lumika. Hindi tulad niyang nabotas. Nang nabotas yung dagat-dagatan. Kung hindi ka Marcos, wala rin yan. Samantalang nung araw, dagat yan. Kaya nga dinawag na dagat-dagatan yan. O, nilika ni Marcos yan. Gumanda na ngayon. Pinalaganap lahat ni Marcos. Marcos talaga lahat. Pag ngayon, sasabihin nila, magnanakaw si Marcos. So, paano nanakawin ni Marcos? Kasi wala namang pera yung bayan nung araw. Mahirap pa sa daga. Mayaman lang talaga si Marcos, kaya nagawa niya yan. Element, sapang palay, pulian, EMA, DBB bagong bagyan. To, nung martial law, nakaabot ka ba ng martial law? Siyempre, kori-kori nga kami nung araw, kori-kori. Si Kori, maganda layunin, maganda ang kori. Yung nasa paligid, ako. Kasi nung nag-martial law, lahat ng magnanakaw pulasan niya. Sa iba-ibang bansa, sila Manlapo, sila Salonga. Pero maganda yung martial law. Ha? Maganda. Maganda! Utang na, naubos ang siga sa tundo. Pag nawala yung siga, papatay ng isang siga. Siyempre, pag nilibig yun, makikipaglibig yung ibang siga, mga 3, 4 na siga. Pag nilibig, pagkatakay yung nilibig, wala na yun, yung 4 na nagpaglibig. Abangan mo na sa tulay ng Ghost Bridge. Mga nakaano na. Sabihin yung mga talagang inano palang martial law yung mga masasama. Oo, tumahimik. Ay, ang tirador si Lacson eh. Si Lacson, bata ni Marcos yan, major pa lang yan. Colonel Lacson, Iglesia ni Cristo yan. Ang binibigti naman nila sa loob ng kapilya. Kaya lahat ng siga sa mundo naubos. Si Roming Bakal nga, kalalaya lang eh. Putang na, 1 linggo lang.
Di, may tanong ako. Totoo bang nakakatakot nung panahon ng martial law? Martial law. Ang martial law noon, ni Presidente Marcos, tignan mo kung ano yung drug war ni President Duterte ngayon. Pag pusher ka, drug trafficker ka, addict ka, drug protector ka, matakot ka kasi may paglalagyan ka. Ganon din nung martial law. Pag komunista ka, NPA ka, subversibo ka, matakot ka kasi may paglalagyan ka. Kasi kaya ito binaba ni President Marcos ang martial law. Kasi naramdaman na niya na ang komunista matinding umuusad na nun. So, hindi mapipigil. Kailangan baba ang martial law. At isa pang, pag term ni President Marcos, sinasabi na po, martial law, no. Kasi 21 years in power si President Marcos Ang martial law na implement lang, mga 9 years lang sa termino niya yun. Pero ngayon, mga mainstream media na mag-Marcos martial law, no. 9 years lang in-implement yan. I think it was January 18, 1981. Nilift niya na yung martial law. By virtue of Proclamation number 2045, if I'm not mistaken. Nilift niya na yan. Pero kung maririnig mo ngayon, parang sa buong termino ni President Marcos, martial law. No? Tsaka napakapayapa ng buhay nung panahon niya. Pinanganak ako after ilang buwan, martial law. Tsaka may isip na kahit sa bata akong edad, may isip ako. Napakamura ng bilihan ng panahon ni President Marcos. Pag dumarating yung lolo mo nun, bigyan ako ng 50 centavos. Mabili ako ng isang soft drinks. Chippy, chichorya. Sa halagang 50 centavos. Ang mga pera na nagsisirculate, 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos. Nagsisirculate. Bakit ko alam sa batang edad ko? May tindahan kami. Ang 5, 10, 25 centavos nagsisirculate na ipangsusukli ko sa nan. Ngayon, maipapansukli pa ba? Di ba pag may sukli ka ngayon, candy na lang. Iba ng panahon ni President Marcos. Maganda. So, nung panahon ng martial law, sikat na kayong artista, di ba? Nung panahon ng martial law, sikat na po kayong artista. Nag-umpisa ako 1949. Ay, okay lang. So, kamusta po yung experience nyo personally sa nung panahon ng martial law? Wala namang problema ang mga artista because you get a curfew pass. Bibigyan ka ng curfew pass, pwede ka naman mag-shooting magdamag. So, never nyo na-experience yung nightmare ng martial law na sinasabi? Ano? Never nyo po na-experience yung sinasabing nightmare ng martial law? Meron The nightmare of martial law, hindi nyo na-experience? I never experienced a nightmare in martial law. Talaga? Ngayon, kung kukontra ka sa gobyerno, may experience mo, di ba? Wala po kayong mga kaibigan na nakulong, na torture? Wala, dahil puro mabait ang kaibigan ko So pag mabait ka pala nung time na yun dito, walang problema. Ano? Pag mabait ka nung time na yun, wala kang problema. Wala kang problema. Ngayon, kung kukontra ka sa gobyerno, magkakaproblema ka, di ba? Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple. Pero yung pelikula nyo, yung ML po, siya ba ay... yung ML po, yung movie nyo, siya po ba ay against sa martial law? Ano po yung statement niya?
Sa martial law? Opo. Well, kung masyadong sungaya na ang mga tao, pwede mag-martial law, di ba? Ngayon, if you just toe the line, wala kang problema. So, Tito, kayo, if ever mag-martial law ulit, pabor kayo, okay lang sa inyo? Sa akin, walang problema. I'm apolitical. Ngayon, kung kukontra ka sa gobyerno, magkakaproblema ka, di ba? Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple. Thank you for watching. For more information, you can visit our website bagonglipunan.com, subscribe to our YouTube channel, like us on Facebook, and follow us on Twitter and Instagram. Masaya ka nung martial law. Kami tahimik na mamamayan, nandito tahimik, masaya kami, wala kami kinatatakutan na hulihin kami, ano yun kami. Bakit? Hindi naman kami nagsasalita kontra sa gobyerno. Kasi tuwang-tuwa nga kami na nag-martial law. Oo, tahimik ang bayan. So yung mga nagrereklamo ngayon sa TV, sila yung mga ayaw sa gobyerno noon? Oo, ayaw. Galit na galit sila kay Marcos noon. Bakit? Ayaw ko ba sa mga yupak na mga militante nga eh. Kahit noon pa may, ayan, mga Aquino, kalaban ng mga Marcos yan noon pa. Eh, ano lang masasabi mo dun sa ano? Anong reaction mo dun sa mga ayaw sa martial law noon? Ayaw Yung siya mga pinatay daw, ganyan. Oo, siyempre, pinatay sila, mga rebelde sila eh. Tsaka mga kriminal, mga may record naman na rin yung mga pinatay, hindi naman basta pinapatay. Basta may record niya, halimbawa, nahuli na nakaalpas ulit, na gumawa ulit na kami. Hindi na wala ng patawad, binabaril na yun, pinapatay na yun. Tapos yung mga masasamang loob na, halimbawa, mga magnanakaw, sinasalvage yun. Patay. Kayo, anong ginagawa niyo dito? Wala, basta namumuhay kami, nag-aaral, nagsisimba, namamalengke. Tahimik kami. Wala, lahat kami dito halos sa Tala. Tuwa-tuwa sa martial law, tahimik. Pumunta nga dito si Imelda Marcos eh. Anong ginawa niyo? Bago mag-martial law, pumunta dito. Parang mga tao takbuhan, parang mga kabayo nag-ano sa lupa. Takbuhan nung dumating si Imelda, oh. Mga tao talaga takbuhan, tumutunog yung kalsada, tak. Kailangan nag-uuna, pumunta sa simbahan. Andun si Imelda. Eh kami nasa simbahan, alam taong simbahan ako dati pa eh. Di ba pati nga kayo, yaya ko sa simbahan na napakaliliit pa ninyo. Pero Lola, ano yung mga sinasabi nila ng martial law, yung mga nare-rape daw? Totoo ba yun? Mga rape? Nire-rape, mga Oh, ganun. kahit hanggang ngayon naman, ang dami nire-rape na mga ano eh. Mga kadugo pa nagre-rape. So Lola, yung martial law noon, hindi naman lahat masama. Oo, hindi lahat masama. Basta malinis ang pamumuhay mo, hindi ka nagdadakdak kontra kay Marcos, eh di tahimik ang buhay nyo. Pero sa bus talaga, nasubukan ko, takot na takot magsisalita ang mga tao eh. Panatingin nila kung may mga pulis, mga sundalo. Mga sundalo nakapaligid eh. Takot magsalita. Eh, ano Lola yung anong hindi mo makakalimutan ng martial law? Martial law? Noon. Yung mga hayop ng mga militante na binastos nila yung Malacanang. Anong ginawa? Doon ako nagalit. Yung retrato ni Marcos, pa nagkukuha, inakampas, sinisira, yung mga gamit ng sa Malacanang, pinagnanakaw din nila. Oh. Ilang taong ka nun na nung martial law? Line of 3 nga ako eh, 72 nga eh. 30s, mga ganon. Teka, ulitin ko, 39, 49, 59, 69. 69, 70, 71, 72. Eh, di 33 lang ako noon. 33. May anak ka na nun? Oo. Oo, anak. Oo. Mama mo wala pa. Dahil 75 siya eh. Nandiyan na sila Mario, Manuel May. Naliliit pa. 33 lang pala ako nung martial law. Batang-bata ka pa. Bata pa ako. Hanggang ngayon naman, Leo. Tignan mo, naka-sleeveless ka nga.
Bawal kaya yan nung martial law? Ha? Bawal kaya yan nung martial law? Wala oh. Yung ganyan damit? Wala. At saka yung mga, sabi nila, yung matatanda na humingi ng pensyon. Sila lang yun mga iba ang pumatay sa kanila. Dadahilan nila si Marcos, mga sundalo ni Marcos. So naniniwala ka, Lolo, na bayani si Marcos? Para sa akin, bayani siya. Alam mo, ang improvement ng Maynila dahil kay Marcos, yung mga tulay na yan ang pag-ganon-ganon, yung galing sa probinsya sa Laguna, yung highway niya napakahaba, kay Marcos yun. Mga improvement na puro simentado, lalo na sa Makati, yung mga ganon-ganon mga tulay doon, mga kalsada, kay Marcos yun. Babay ka na. Ha? Ano ba yan? Binibidyo ka kita. Para sa akin, magandang martial. Dahil nung nakakaraan, na hindi pa martial, maraming krimen na nangyayari. Ngayon, itong martial ay pambihira na. At para sa akin, isang kaso rin natin Dan, ang September 10, malaking bagay din sa akin dahil sa ganun, ang salary ko na naging nasa minimum. Itong martial law, napakabuti sa tao dahil tumahimik ang mga at saka walang masyadong gulo, mga nanggugulo sa mga kalye, gano'n. Saka yung mga takot na gumagawa ng masama. Mas maganda dahil sa ganito medyo alam natin na medyo matahimik na yung lugar natin. Dahil yung masasamang gawain napuputol ho. Para sa akin, kung September 21, malaki ang pinagbago. Nakakabuti rin ho dahil lang sa amin lugar ho, nabawasan na ang mga, kung minsan may gulo ho. Ngayon wala na akong gulo, wala na akong nakikita ang gulo sa amin. Bilin-bilinan ko kay Mrs. Corazon Aquin ay pagpatuloy ang Bataan nuclear plant kung maaari. Sapagkat I told her this is the solutions in meeting a country's energy demands and decreasing dependence on imported oil. Ngunit ayaw niyang tanggapin ang aking mungkahi. At maalala daw ng taong bayan si Marcos habang andyan dyan ang Bataan Nuclear Plant. Anong klaseng pag-iisip yan? Ayan ay paghihiganti. Huwag natin idamay sa bayan ng Pilipino. Kanya balang araw makikita ninyo 20 years from now, baksak na ang Pilipinas. At a palace news conference, his top general argued with him. I understand you gave them orders to wait. I told them to wait because they are massing civilians near our troops, and we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Minister Enrile, he said you talk to you, we withdraw a little. My order is to disperse We cannot the crowd withdraw all the time, Mr. President. without shooting them. No, hold on. You disperse the crowd without shooting them. Nung araw, bata pa ako, yung hindi pa naman bata, may asawa ko noon, mga bata pa kami na mag-asawa ng asawa ko, walang ilaw dito. Pag naglalakad sa kalye, ay sundutin man yung mukha mo, yung mata mo, hindi mo makikita kung sino gumawa nun. Pero dahil kay Imelda Marcos, bumuhos dito ang tubig, nagkaroon ng ilaw. Itong kinatatayuan ko ngayon, bigay ni Imelda Marcos at ni Presidente Marcos. At sasabihin ko sa inyo, walang ninakaw sa Pilipinas sa mga Pilipino, pamilya Marcos. Wala, hindi kami naniniwala, lalo na ang mga mamahihirap. Anak, bata ka pa, wala ka pa 30 anyos. Pero ito sinasabi ko, totoo ito. Si Delta 3 anyos na ako. Alam ko ang nangyari nung panahon ng Marciano. Nung panahon ng Marciano, ang pagkain ng tao libre. Yung mga bigas-bigas, mura yan. Presidente si Marcos, sa pinaka-the best na presidente sa Pilipinas, si Marcos. Lahat ng nanungkulan sa bansang Pilipino, si Marcos ang number 1.
wala sa martial law dati? Matahimik po nga sa lulununa. Walang mga tambay-tambay na parupulo ko na mayroon talaga ibang ano talaga. Kaya yung namamatay, lumalaban yun sa military, yung kumukontra. Pero dati tahimik lang. Tahimik. Pag alas 10, wala na tao. Curfew. Alas 4. Kung emergency, kuha ka lang ng kuha ka lang ng permit sa barangay. Tapos pwede ka na magpa-city. Kung gabi ng gabi. Pero kung wala naman tambay-tambay yan sa mga walang gulo yun. Pinasama lang yung dati ng kalaban. Ngayon, yung mga tauhan ni mga replace bla, nila pampong, nila yung mga buskay mo brigade bla dati. Kwan man yun, replace man yun. Hindi pa ako tapos. Ilan taong ka nun? Ulit pa po. 1973. Oh, ilan taong ka nun? Grade 4. 5 bata ako nun. Mga ilang taon nga? Grade 73. 56, 73. 13. Private na mga baril pinasusurrender kasi marami mga kontraba na malaban sa kontra ayaw nila pasukin. Kaya ngayon lang hanggang kumakaban sa gobyerno. Do we blame everybody who did an interview with Bongbong Marcos because it didn't please whatever we felt has to be discussed? Kung naniniwala kang dapat napaparusahan sila, palagay ko malalim. Go to our justice system. Go to our history. Ano ba talaga ang nangyari? Hanggang ngayon nga, hindi natin alam kung sinong pumatay kay Ninoy Aquino. Ang dami kong tanong tuloy. Kagabi lang, I was reading a book and I want to call some of my friends. I mean, I have historian friends. Kahit yung narrative ng Aguinaldo at saka Bonifacio, that narrative needs some clarity. Sino ba ang ibang bansa, di ba? May mga Truth Commission, may mga Commission on Human Rights and History, etc. Kailangan magkaisa tayo kung sino ba ang ating dapat paniwalaan. And that's a very difficult question to answer. I was talking, for example, to a friend of mine who's a diehard Marcos supporter. Ayaw naman makinig. Ako naman, hindi ako nangangampanya. Sabi ko, just listen to my story. And then I was talking naman to, a Lenny Robredo supporter who would just say, Marcos, evil, period. I mean, evil incarnate, he was a dictator, he plundered the country, etc., etc. But is this the kind of discourse, is this a kind of conversation that our country needs today? Paano ba tayo pwede mag-usap-usap na nagkakarinigan? Hindi ko rin alam ang sagot, ha? But I think these are the questions na nakuha natin dito sa karanasan natin kay Tony Gonzaga. But I think it is not fair to blame her as an interviewer and toto for all the sins that are being attributed to the Marcoses. Whether you like her, you respect her, that's a bit of a stretch. Yun. You know, when I proclaimed martial law, I didn't proclaim martial law alone. It is made to appear as if I just signed the decree and said, I impose martial law on each and every one of you. No. I asked the legislature to please pass a law proclaiming martial law because there was anarchy in the country.
Now, let me say this. The opposition was strong. And they were members of the Security Council, and somehow they had adopted a resolution which required that there be a unanimous vote for the armed forces to be able to move. And therefore, the armed forces was immobilized. At the same time, I asked the opposition party to come and join me in a coalition government. I offered one half of the cabinet. And of course, they laughed at me and said, why should we join you? We're going to take over the government. By the time you are through with the exercise, you're dead, politically and otherwise. And they refused to join me. I asked the advice of the judiciary. I asked the Supreme Court justices, the Court of Appeals justices, and the members of the private sector. And all of them told me there's only one man who can proclaim martial law, and that is the president. And you are it. You are the only one who can proclaim martial law. This is why I must carry this particular mark in our history. I could not have transferred it to the legislature. Why? Because the legislature did not have the power. What does the Constitution provide? The President shall be the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, and he may order the armed forces out to quell any disorder, riot, rebellion, invasion, insurrection, and in case of invasion, insurrection, rebellion, or imminent danger thereof, when the public safety requires it, he may suspend the privilege of the writ of habeas corpus or proclaim martial law throughout the Philippines or any part thereof. What does that provision provide? It provides that only the president can proclaim martial law. I repeat, that is why I had to assume responsibility. And I am not one for shirking duty. The people said there was necessity for proclaiming martial law. And the people said, you are the only official who can proclaim martial law. So I proclaimed martial law, and I sincerely believed that it was necessary to proclaim martial law to install order and stability because there was complete anarchy throughout the country at the time. Now, therefore, at that particular period, what was the status of our government? Our government was immobilized, impotent. The armed forces could not move out. The industry was not at all in any way moving. There was no income coming into government. Everybody was running away. They burned the U.S. Partly burned the U.S. Embassy, tried to burn it anyway. They tried to kidnap the American ambassador. American ambassador was Ambassador Byroad. And they tried to kidnap our foreign minister, Romulo, whom you just saw today. And I told him, you better disappear because I will not ransom you. But whatever it is, they burned the Manila International Airport, they bombed the Supreme Court, they bombed the Constitutional Convention, they bombed the City Hall, they burned part of Malacanang Palace, they attempted to kidnap my children, they attempted to kill the president 8 times. There was, of course, an attempted assassination against the First Lady. You all know about that. And this required that I immediately act on it, and so I did. Now, we established land reform. We were fighting a group known as the Hukbalahap, Hukbong Nagpapalaya ng Bayan. It was socialist inclined. It was leftist. But they were friends of mine because we had fought in the Second World War together. And so I approached them and I said, look, I'm going to establish land reform. If you're fighting for land reform,